Hi guys, it's me RJ and welcome again to my YouTube channel. So for today's video is magtuturo ako sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano ako magkilay sa aking sarili. Dahil merong mga nagre-request sa akin, mga clients ko, mga friends ko, mga kakilala ko na gumawa daw ako ng video tutorial about sa pagkikilay. So ituturo ko sa inyo yung mga step by step kung paano ko na-achieve ang Kilay On fleek. So, no more further ado, let's get started. Para kayo magkilay, kailangan ang kilay nyo is naka-shave na or naka-pluck or yung ano tawag nun, yung threading, yung parang ginagamitan ng inulid. Kasi kailangan bago kayo magkilay, pag makapal ang kilay nyo, kailangan yung ipaayos muna. Either kayo, pwede nyo nang gawin sa sarili nyo yan. Kung gamay nyo naman gawin sa sarili nyo, pwede nyo nang bawasan, lalo yung mga excess dito sa babang ito. Or kung hindi kayo gamay, meron naman mga sa parlor, or kung may mga kakilala kayo na magandang gumawa ng kilay, so ipabawasan nyo na para mas maganda at mas madali ang pagkikilay. Dahil mas maganda magkilay pag malinis na, wala nang ganun sobra at hindi ganun kakapal tingnan. So ngayon, after yung palinisan, kailangan syempre para ma-achieve yung kilay, meron product ko ngayon is itong retractable pencil from Sephora. Ayan. Ayan, focus. Ayan. Hindi lang siya nakikita. Basta ayan, Sephora. In the shade of Midnight Brown. Ayan. Ito kasi is waterproof siya. Ginagamit ko to pag gusto ko yung madali ang kilay. Pero minsan gumagamit naman ako ng gel. Yung eyebrow gel type. Or yung pomade. Pero mas mahirap yon. Ito ang pinakamadali. And then next, after ko neto, para madarken yung dito sa gilid, or yung dito sa dulo, kasi syempre dito, from light to dark dapat dito, maglalagay ka ng medyo dark na. Pinapatungan ko siya nitong powder from Into It. Alam ko meron neto dyan sa Pinas eh. Ito. So, ito yung mga ginagamit ko mostly pag ako gusto kong magkilay. And then next, after nun, and then pagkatapos kong patungan nito, isa-set ko na siya using this. Yan. Benefit Brow Setter 24 hours. Ito yung pinaka-favorite ko dahil talagang nasa-set niya ng maayos yung kilay ko at hindi siya sabaw tignan. So ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano. Yung ginagawa ko is yan. Kagabi, shinave ko na to kaya medyo maayos na siyang tignan. So ang una kong ginagawa, sinusuklay ko siya para makita ko yung gulma ng kilay ko. And then next, dito ako nagsisimula lagi sa dulo. Yan dito. And then next is, i-fill in ko na siya nito dito. Una dito sa dulo. Fini-fill in ko lang guys yung mga walang ganung buhok. Yung mga maninipis lang ang buhok. Kasi ako ang kilay ko guys, tignan nyo. Ang kilay ko is part na to, marami siyang buhok. Ang kapal niyang tignan, tapos dito ko konti. Kaya ang ginagawa ko, ito.
siya guys na malagyan nung eyebrow product, ang ilalas ko na ilalagay para yung mga buhok ng aking kilay is maset at mahulma doon sa pagkakagawa ko is itong Brow Benefits na eyebrow setter. Ito yung huling-huli kong ginagawa para mas tumagal yung pangkilay na nilagay ko. For watching. Hopefully, may natutunan kayo sa aking kilay tutorial. And don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo pag nag-upload ako ng mga bagong video. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!